Isa pa pong palakpakan pa natin ating pinakamalapos yung Praise God. Ngunit mga lang pinakatas pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapang Jesus, ang double honor. Dubli pagkala mo sa ginagalang Pastor Wildy Stradalmeda sa mga pag-aalala. Iniwan turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Samarian, whole family of Almeda Children. Praise God, maging sa ating mga beloved, ating mga beloved elders, ating mga beloved manggagawa. Praise God, sa ating mga beloved workers, maminamahal, sa ating mga beloved kapatiran datihan, mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nakandabay po sa ating live webcast, praise God, sa ating YouTube, maminamahal, maging sa Facebook page, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ba yung dagan praise God na nandiyan nakantambay, maminamahal, na nanonood ng live webcast, magandang oras po dyan, at magandang hapon na po sa mga oras maminamahal, tayo muli maminamahal na tayo sasagawa, maminamahal na ating banal gawain ng ating pinakamamalapay Jesus na narin maminamahal dito maminamahal sa ating pagpupuri, sa ating pagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung praise God na narin maminamahal, sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, dito po maminamahal sa mga Hebrew, Gs 25, na huwag daw natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong sumagana sa pangangaral, mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung namamalas na malapit ng araw, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. In praise God, na narin maminumhal sa ating pagdalo, maminumhal na riyan. In praise God, tayo'y may katiyakan na madadagit, biglang dumating ating pinakamamalapay Jesus, tayo may katiyakan, maminumhal, na dagitin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na maminamahal, wag natin pong isang walang bahala, maminamahal ang panawagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil ito maminamahal ay sinalita ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na bawat isa rin, ako, tayong lahat, maminamahal ng mga Kristiyano, anak ng ating pinakamamalapay Jesus, tayo maminamahal ay sabi nga tumalima sa salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Yung mga iba diyan maminamahal na wala naman pong mahalagang ginagawa sa kanilang mga tahanan. Praise God. Huwag po natin sayangin ating oras sa mga bagay-bagay na wala namang sabi nga maminamahal, hindi tayo mailigtas, maminamahal ng mga yan. Praise God. Kundi pagsangtabi muna natin, maminamahal, tayo po muna yung magkaisa maminamahal na pumarito, na riyan, magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus, na narin magpasalamat tayo sa oras-oras, sa araw-araw, sa minuto, maminamahal, na narin lagi na pagliligtas ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa mga oras na minamahal, habang hinintay po natin yung mga kapatid na rin naglalakbay patungo sa inyong gawain. Praise God. Tayo po muna magkaisa na, maminamahal, na magpuri sa ating pinakamamalapay sa bago tayo magpuri, maminamahal. Buksan po natin isang maminamahal isang team na pananalangin sa ating pinakamalapay, lagi tayong samahan, pandubayan ng ating pinakamalapay Jesus at ibuhos niya ang kanyang matamis sa banal na presensya. Sa mga oras na magkaisa tayong manalangin. Appreciate, taas po natin dalawang kami bilang pagtandang pagsuko sa ating pinakamamalas. Appreciate tayo manalangin. Hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos at makaparayan sa lahat sa aming pinakamamalapay. Suminsan pa sa unat panalangin namin ginagalang Malapastor Wildy Stradalmeda. Hallelujah. Aming pong hiniling pinakamamalapay Jesus. Na rin, hallelujah, na bago kong hiling, kami may humingang habag. Kapatawaran sa lamang pagkukulang pagkakamali sa mo kami ng asumpuan. Bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Lang isa mo po, bayo ito ng balang gawain sa simulain namin pag-MC. Upay nagpere pagkabit ng mga Jopal Solim Song, na rin, sama mo kami. Ibuhos mo po yung matamis sa bala presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah. At sa mga buhay na patutunod, dadalhin mo po ng mga kapatiran na rin, hallelujah. Ikaw po magbigay ng mga kataga, maplas ang kanilang ipapahayag ng mabuhay na patutuo. Kung paano ka kumilos sa kanilang kalagitnaan, sa kanilang mga buhay. Praise God, ay ngayon ay ipapahayag nila sa iyong banal harapan. Malpas sa narin, hallelujah, sa awitin ng mga ating beloved finest choir na narin, samahan mo muli kami, hallelujah. Ibuhos sa iyong matamis sa banal presensya at bigyan mo rin po kami ng may puso, na may katapatan na narin, hallelujah, upang masunod po namin ang kasampung bahagi at handog na rin, hallelujah, na lagi mo kami pinagupala, higit pa sa aming mga inaasahang mga pagupala. Praise God. Na narin, lalo't higit ang huling banal gawain ng pangangaral, banal salita. Ikaw po magbigay, hallelujah, ang pag-aaralan po namin sa hapong ito, na para sa ikatitibay ng aming mga pananampalataya at maging sa mga baguhan na rin ng pakinig, ay sila rin po ay makumberte. Kung paano mo kami tinawag, tawagin mo rin po sila, mga lapay sa hallelujah. At sa mga oras kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa malgawain. Ganun din po,
sa lahat ng aming mga kapatiran na narin nagdadaos, hallelujah, na nagsasagawa ng Wednesday service. Pakaingatan po, lalo ng mga kapatiran man yung patungo sa ibang gawain kung paano makainingatan, ay paratingin mo rin sila na malahati at sama-sama po na sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa unat panalangin aming ginagalang Pastor Abanyo Kasong in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras sa minamahal, bago tayo magawin ng mga masayang awit sa ating pinakamahal si President, tayo po muna yung mawin ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal si President. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadabatan may walang hanggan, pag-ibig nilang sari sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadabatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. I'll just keep trusting my Lord, say walk alone. I'll just keep trusting my forgiveness, son.
the song louder against the over the heavenly realm. I'll dance, keep trusting my Lord, He would never fail. I'll dance, keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me son. The song louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me son. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on You to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me son. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus, save and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus save and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus save and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus save and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweet to save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole.
Satan entered, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear me sing and bring the preacher friendly preach the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down the house out. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. In the same muscle, it's different now. By His blood I'm on. Satan ended, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher friendly brings the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down the house out. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Say my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan entered, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand by the Lord on the rain. Oh, lead your wonderful hands on the prairie. Oh, Lord, you fool for the fountain. Raise up to mountain. You, Lord, keep your mighty hand on you. That's the clouds better rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us light. About that fleet you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lead your hand, the mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you fool for the fountain. Raise up the mountain. Mighty Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please
Hear your praises and only holy, holy is your name. Almighty God of Him, your goodness shows from ages past. You now He that chose me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Something is sweet in my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cries and burden that I go through. Though the end up I want to run and die the birthday. You just lead us on heaven close to you, oh precious Lord. Give me that on passing by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. Until out so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, oh please save me. Just a little spot, heaven close to you, oh precious Lord. Give me that on that's divine. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. Before there's Jesus, day after day, I'll live where there's Jesus. Oh, come what may, that sweet, all the sweet way. Well, I obey. I live where there was Jesus, day after day. That loving kindness is better than life. That loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek commands me, and will is our hope. He's the joy of living, He's everything to me. He has the joy of living, He's everything to me.
Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek mercy, everyone is our Lord. He is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, everyone is our Lord. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. As for me, I'll behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing with light. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied with knowing with light. I want to be just like You, dear Lord. As for me, I will behold Thy face. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of, and to the whole Lord, who will live on my soul, and to the whole Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Yeah, let them not win. On Thee be shamed. Yeah, let them not win. On Thee be shamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be shamed, let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, let my enemies
was right over me. Remember that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, there wasn't here who would be the bishop led, but it was right over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be the silent and go, yet amongst my goal. Sweet and wholesome and honey, and the honeycomb. That is status of the Lord our heart, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. Want to be the side and let it go, yet amongst my goal. Oh, sweet of wholesome honey, and the honeycomb. Want to be desired and gone, yet amongst my goal. Oh, sweet of wholesome honey, and the honeycomb. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city overgat in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy that gathered her. He's no sign, the side of the golden sea, oh, the great He's no sign, the side of the golden sea, oh, the great King, oh, great He's the Lord, and His greatly to be praised, and the city overgat in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy you gathered. He's no sign, the side of the golden sea, oh, the great King. He's no sign, the side of the golden, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city overgat in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy you gathered. He's no Zion, the side of the golden sea, oh, the great King. He's no Zion, the side of the golden sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world with fear who wins glory. Amen. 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 And amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. And blessed be His glorious name forever.
heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. And blessed be His glory forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became our Savior, and all against fullness will melody. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became our Savior, and all against fullness will let it in. Thou promised glory, ever living story, my God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose own a stranger, a man of sorrows and I. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became our Savior, and all against fullness will let us create me and thee. Oh, heart, oh, yeah, and renew and spirit, read and be. Create me and thee. Oh, heart, oh, yeah, and renew and spirit, read and be. Oh, cast it out away from thy presence, so Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew and spirit within me. Create me and thee, oh heart, oh yeah, and renew and spirit within me. Create me and thee, oh heart, oh yeah, and renew and spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence, so Lord, and take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew and spirit within me.
create in me a clean, oh heart, oh God. And renew right spirit within me. Create in me a clean, oh heart, oh God. And renew right spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take now the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the hope which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Therefore, be justified by faith. We have been through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the hope which is given unto us, and to us. I'm blessed and adored and I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored and I am, 'cause promised me to keep it alive. I am blessed 'cause He walks with me, knows me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, 'cause I'm blessed and adored and I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored and I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored and I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored and I am, 'cause He promised me to keep it alive. I'm blessed 'cause He walks with me, He leads me wherever I go. And if you happen to ask, are you Christian? You're blessed, we're blessed, we're blessed, we're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen, something good is seen as we're together again, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord.
Something good is going to happen. Something good is in store. Where the cattle can and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapago. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwag sinalin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King, but Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise our coming King. Come to praise, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons still have to leave our in the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
to flee far away. The name of Jesus, and tell me who to stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach, just give him glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I preach, just give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I preach, just give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was here. Praise His holy name. Jesus was here. Praise His holy name. Jesus is here. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His praise the Lord. Jesus was here. Praise His holy name. Jesus was here. Jesus was here. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the Holy Ghost of us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. Let's the Holy Ghost survive, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, who bless His holy name, who bless His holy name.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapang Jesus. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Yung Praise God, lumami naman natapos sa milang pagpupuring masayang awitin sa ating pinakamalapang sa Praise God. At tapidadako na at patuloy na sinulang gawain Praise God. Tapidadako na sa ating malamanin awit. Habang naganda po, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Tayo po may magkaisa manalangin. Hallelujah. Dakila mo pala po ng mga Diyos. Magkaparin sa lahat sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga nangyayugtong balagawain. Nandiyan sinawa mo kami at sa mga oras to, hallelujah, pinagtipon-tipon kami sa lugar na ito. Nandiyan na taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo, kagalakan na nagmumula sa iyo, hallelujah. Minsan pa kami humingi habag, kapataran sa pagkulang, pagkahamli sa mo kami nasupuan. Nagkasalambuot sa patawarin mo kami, hugasan mo kami ng dugo. Nandiyan umagos sa kurso ng Calvary. Minsan pa, langin sa mo po ang pag-awitan po ng mga lumayan na uwitin na rin ito, hallelujah. Ibuso po yung matamis sa mga presensya sa aming kalagitnaan, dito yung kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, mga lapang Jesus, hallelujah. At dinadalain ko rin po ano kami iningatan, pinarating, malhati sa malagawin. Ganun din po sa lahat po ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasing bayong dagat, na nagdaos na Wednesday service na rin. Pakaingatan po lahat ng iyong mga anak para tingin na walhati at sama-sama po ng sinasaway. Lahat ng uri gawa ng kaway, hadlang sa pagdalaw na sa hadlang sa pagdama ng matamis sa malapit sa unat pa na aming ginagalang po sa bayan nyo kasaw. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na minamahal, ibinibigay kong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God, pag-awitan ng mga alman, everything. Praise the Lord. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan, araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tigas, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaling. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pag-ibig mo'y nililipas.
mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig ko'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak na ulan di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tigas, higit sa lahat sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Aking Diyos, ang kalakasan ko, ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y linggapin mo, ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nanako sa bahay na langinan
kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ng kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala, lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nanako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y nanako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ayoko nang mawala pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may hiling bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo,
kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y kapiling ka. Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y kapiling ka. Jesus, ngayon at kailanman. Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo. Jesus, ang nais ko'y kapiling ka. Jesus, ngayon at kailanman. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nagugulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay magkapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko na wala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayagap ka, at sa Pilipinas ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, sa Pilipinas ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawirin ko, ang basahin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko na wala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako
do. Though sometimes we can see how they do. Struggles that break our hearts in two sometimes blind us to the truth. Our body was there for us. These ways are not our own. When your back will go free and you just don't see him, remember you see on the floor. For God is too wide to be saved. God is too good to be unkind. Do you don't understand? All our hope is found in Him. We walk in perfect landing. But Jesus suffered and the land. And like a tapestry, He's wearing you and me to someday be just like Him. Oh, God is so wise to really save me. Oh, God is so good to be unkind. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't wait His plan, trust His heart. Oh, God is so wise to really save you. God is so good to be unkind. When you don't understand, when you can't see His plan, trust His heart. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. You don't understand when you can't see His plan, when you can't trace His heart, trust His heart. Oh, God is so wise to save you. Oh, God is too good to be unkind. When you can't understand, when you can't see His plan, when you can't take His hand, trust His heart. Oh, God is so wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. When you don't understand, when you can't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Draw me close to you. There
never let me go. I lay it all down again to hear you say that I am your friend. You are my desire. No one else will do. If nothing else could take your place, to feel the one on your help me find a way, bring me back to you. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you want me. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel your warmth of your embrace. Let me find a way, bring me back to you. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Let me know you want it. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Let me know you want it. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko. Angat ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo. Yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y ligapin mo. Ikaw lamang.
Jesus ang kailangan, ikaw lamang, sa'yo'y mananahan, ikaw lamang, Jesus ang kailangan, ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo, muling handog ang buhay ko, pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko, hangad ng puso ko, ang yakap ng pag-ibig mo, yang mahigit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y lingapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan, ikaw lamang, sa'yo'y mananahan, ikaw lamang, Jesus ang kailangan, ikaw lamang, sa'yo'y mananahan, ikaw lamang, Jesus ang kailangan, ikaw lamang, sa'yo'y bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko'y purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko'y purihin ka, hindi dahil sa himala.
nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalan? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais mong purihin ka, hindi dahil sa mga pagkabala. Nais mong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais mong purihin ka, dahil sa ikaw ay mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Panginoon, iyong tanggapin ang awit ko mula sa aking damdamin. Ang buhay ko'y iniaalay ko sa'yo. Purihin ka, O Jesucristo. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong
for me, I will behold that face and righteousness. I will be satisfied when I wait in the right place. I want to be, oh, just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. I want to be, oh, just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Di ko na ngayon pinag-iinayangan ang nagdaang madilim kong kahapon. Ganap ko nang naunawaan kung bakit ako ay nakaganon. Pagkat nilimot ko ang Panginoon, pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malublob sa kasamaan. At aking ang hinarap ang bunga ng lahat, pambansang piitan ang hinahantungan. Hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Pagbabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad na ibinigay. Bugtong na anak na sa'king umakay, salita niya ang aking naging gabay. Bumago sa takbo ng aking buhay, inanim sa puso at inabuhay, at ang kapayapaan ay tinaglay. At aking ang natamo ang bagong buhay ko, na aking naman ngayon binabahagi sa inyo. Buhay mapayapa, may sapat na biyaya, sa masasamang tuwa ako ay lumaya. At sa buhay ko'y may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko'y itataang ko siya, di mahihiya yung mga gamba. At sa buhay ko'y may bagong musika, ibahagi siya ang aking adhika. At sa awit ko'y itataas ko siya, hiya yung mga gamba. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting mga langit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi,
awiting mga langit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibistigin. Kay Jesus umibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibistig. Kay Jesus umibig. Bumawag ka ng himala, mga sakit pinagaling na bubutong pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Ngaya't purihin ka, Panginoong Diyos. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay inilinis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. I'm blessed and I know that I am good. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am good. You promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. If you happen to wonder where you brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am good. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am good. He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to wonder how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run
in me. In the deep in the tower, He will run bloody forward. And with the power of thunder, underneath my feet. Glory is the name of the Lord. Glory is the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be Gethsemane. Glad to be Gethsemane. Glad to be Gethsemane one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be Gethsemane one more time. I'm glad you went down before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind. I give to Him on my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Oh, glad to be Gethsemane. Glad to be Gethsemane. Glad to be Gethsemane one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Glad to be Gethsemane one more time. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this Lord. We're together again, just praising the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may nunting pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the praise throughout eternity. That way I am the way, the truth and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the praise throughout eternity. That way I am the way, the truth and life, the door. Let's talk about Jesus more and more. May bayan mo sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. May bayan mo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen. Hallelujah. Sa atin, kung tayo ay naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now
satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Ipalagpak natin ang ating mga kamay, humawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalagpak natin ang ating mga kamay, humawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at hari, sa Diyos at hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at hari, sa Diyos at hari ng mga bansa. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. This Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Yesus. Nag-aawitan sa mga kamang-amang ari ang gawa, hallelujah. Kaya nga ako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Yesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-amang ari ang gawa, hallelujah. Kaya nga ako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine, red and weary, mine, red and cherry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, this is that day, this is that day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, oh let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. This
rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, oh rejoice, the children of the Lord. Oh rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Say amen, the children of the Lord. The children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire, giving me your life, The Holy Ghost and fire, giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay, mga minamahal, na napakasarap talagang umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, na muli binigyan na tayo ng pribilehyo na siya ay ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildis Raja Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga ginigiliw, beloved brethren, sa ating mga beloved visitors, maging sa ating mga live webcast viewers, maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon, purihin ang ating dakilang Diyos na salamat sa kanyang kabutihan sa ating buhay. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, ay dadako po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto na kung saan mga minamahal, dito natin mapakinggan ang talagang kabutihan, ang kapangyarihan, ang kagilagilalas na talagang ginawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bakit napakahalaga mga minamahal na ating
maiparinig ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng awit ng Kapitulo 26 ng talatay 7, ang sabi dito mga minamahal, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na bawat isa sa atin, anuman ang kagilagilalas, anuman ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, na dapat at napakahalaga na ito ay ating maiparinig mga minamahal at maisaysay natin isa-isa ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, at ating pinaghahanda ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Aquino, at ito po ay sundan ng ating beloved Sister Mian Arcelia, at atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Morante, at ang panghuli na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Tracy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, na napakabuti ng ating dakilang Diyos, na ang sabi niya sa kanyang salita, na kung saan may dalawa na nagkatipon sa kanyang pangalan, ako ay nasa kanilang kalagitnaan. At sa oras na ito, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ipinakakaloob na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Aquino, at sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Arcelia. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Bago mo lahat ng pinakmatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalaking Hesus, and the all honor. Praise the Lord! Hallelujah! Sa ating ginagalang Pastor Willie Strad Almeida, at sa mga pag-aalala, iniwan turo ating ginagalang San Pastor Linas Milian, whole family, of Almeida children, maging sa mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa ating mga kapatid rin dati mabaguan, praise God, at sa lahat po maminamahal na nanood po, o nakantaway po sa ating live webcast, and praise God, sa Facebook, sa YouTube, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibayang dagat, and praise God, maging sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal, po rin ang ating pinakamamalaking Hesus, and praise God, naler maminamahal, pasalamatan ko lang po ang ating pinakamamalaking Hesus, dahil ng mga nakarang linggo maminamahal, na narin praise God, na tayo maminamahal, nagkaroon ng karamdaman, maminamahal, na talagang, sabi nga ng iba ay kakaiba talaga yung trangkaso ngayon, talagang pababagsakin yung physical na katawan, maminamahal. Ngunit bagamat ang yung abang lingkod ay may trangkaso, maminamahal, talagang nandun maminamahal na nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamalaking Hesus. Bagamat nangihina yung aking physical na katawan, nakita nyo naman po maminamahal, hindi po mabusin yung abang lingkod. Praise God, kahit na linggong-linggo, talagang grabe, inapoy po ko ng lagnat, maminamahal. Nagpaalam po ako sa ating beloved Lord and Preacher, praise God, pero wala pong ibang kagamitin ng ating malaking Hesus, maminamahal. Pero sa kahabagan ng ating pinakamalaking Hesus, siya talaga yung nagbibigay ng kalakasan sa atin. Praise God, nandun maminamahal na ipinapanalangin yun, praise God, umabot po maminamahal halos 5 days, maminamahal, dahil hanggang Wednesday, meron pa, maminamahal. Pero pagdating po ng hapon ng Wednesday, wala pong ginamit na gamot, wala pong mga medical, praise God, walang hospital, maminamahal. Nandun ang kalakasan, ipinagkalob ng ating pinakamalaking Hesus, ako'y pinagaling ng ating pinakamalaking Praise Hesus. the Lord, hallelujah. Nandun maminamahal, purihin din ng ating pinakamalaking Hesus, praise God.
nandun maminamahal na nangyari sa punto, maminamahal, afternoon, maminamahal, isang gabi, maminamahal, yung ibang lingkod ay maglalaba, maminamahal. Dito po sa Pastoral House in Prescott, nandun maminamahal na yung ibang lingkod ay, kaya nga paika-ika ko maminamahal, dahil natapilok po ako maminamahal. Diyan sa CR, maminamahal, hindi ko napansin maminamahal dahil pinatay yung ilaw dahil yung pag hindi po pinatay yung ilaw din, Prescott, bukod sa ma-access sa kuryente, maminamahal, yung mga manok tsaka yung pusa, maminamahal talaga nandun, naglalaro dyan sa likod, maminamahal. Hindi po makatulog yung mga beloved workers, maminamahal. Kaya pinatay po namin yung ilaw, maminamahal, sa aksidente, nangyari, maminamahal. Hindi ko po napansin yung bato kasi hindi ko makita, napakadilim, maminamahal. Wala rin po akong dalang flashlight, maminamahal. Yung ibang lingkod, natapilok po akong maminamahal, talagang yung tulis ng bato, maminamahal, ay halos pumasok dun sa aking chinilas, maminamahal. Yung aking chinilas na bagong-bago, maminamahal, nabutas po yun, maminamahal. Pero yung aking pasalamat sa ating pinakamalapis, pinag-ingatan ako ng ating pinakamalapis, Prescott. Bagamat yung ibang lingkod ay hindi maiwasan, napilay po ako, maminamahal. Sa totoo lang, napilay po ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang pinagpipray ko na lang yan sa ating pinakamamalapay Jesus na pagalingin ang ating dahil na-dislocate yung aking ugat. Maminamahal hanggang sa ngayon, paika-ika pa ako dahil ramdam ko, maminamahal, napakasakit, maminamahal. Isipin niyo po, maminamahal, yung aking chinilas na butas, maminamahal, pero yung aking pinag-ingatan ng ating salamat sa ating pinakamamalapay si Prescott. Nandun, maminamahal, na purihin na sa mga kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus na lagi tayong pinaghawakan, maminamahal. Binibigyan tayo ng knowledge, wisdom na nagmumula sa ating pinakamamalapay si Prescott at sa mga pagpapalang espiritual. Kaya lang nga purihin po sa salamat ay sa ating pinakamamalapay si Prescott. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Jan Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang walang ibang mag-iingat sa ating buhay kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Although sa bawat isa sa atin, sa ating buhay, talagang nandyan din ang mga minamahal na sa lahat ng galaw natin, sa lahat ng kilos natin, ay talagang nandyan din ang ating pag-iingat upang ang ating katawan ay ating maingatan dahil bakit napakahalaga mga minamahal na ating ingatan ang ating katawan dahil ito ay templo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Arcelia at sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Nagbabaabot Praise the din po Lord. ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Veldistrada Almeda. At patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga live webcast viewers po. Ako po yung nagpapabot ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na tunay po na aking pong mapasalamatan po ang lahat po ng kabutihan na patuloy niya pong ginagawa po sa aming buhay, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na kalakasan po na ipinagkakalob niya po sa akin sa araw-araw po na andyan na mula sa mula sa paggising na andyan na hanggang sa pagpasok po sa trabaho po mga minamahal, at tunay po na talagang napakalayo po yung nilalakbay ko mga minamahal, na hanggang sa pag-uwi po sa aming tahanan mga minamahal. Subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay po na bagaman andyan po yung kapaguran po sa pagbibiyahe, subalit andyan po yung patuloy na kalakasan po na ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat po andyan na physically payat po tayo mga minamahal, subalit andyan na
labis po nating pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na parents na bagamat physically medyo ano po tayo mga minamahal ay payat mga minamahal, subalit andyan po yung kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob na ating pinakamamahal na parents dahil ang iba mga minamahal ay tunay na malusog nga po mga minamahal yung kanilang mga pangangatawan, subalit mahina po sila mga minamahal. Subalit ako po mga minamahal ay tunay na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na parents Jesus na dahil andyan po ang ating pinakamamahal na nagpapalakas po sa akin mga minamahal. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapagaling niya po sa aming mga karamdaman mga minamahal na tunay po na walang tinitig po na gamot mga minamahal na pinapasalamatan po ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking minamahal na anak na panganay mga minamahal ay tunay po na nagkaroon po siya ng UTI, mga minamahal. Nung maramdaman po niya yan, mga minamahal, andyan po yung kanyang pananakit ng tiyan, mga minamahal, na halos araw-araw na talagang nararanasan po niya hanggang sa pagtulog, mga minamahal. Talagang pabalik-balik po yung kanyang pananakit ng tiyan na hanggang sa dumating sa point, mga minamahal, na hindi na rin po siya makakain. Pagkakain po siya talagang sinusuka po niya yan, mga minamahal, kahit na tubig. Talagang sinusuka din po niya yan, mga minamahal. Wala na po siyang tinitake, mga minamahal. At tunay din po na talagang nanghihina na rin po siya, mga minamahal. Nilalagnat din po, mga minamahal. Tunay po na bilang isang magulang, mga minamahal, medyo nag-alala po kami, mga minamahal. Hindi po namin alam kung ano po yung karamdaman niya that time, mga minamahal. Tunay po na pinayuhan po kami na ipa-check up po siya, mga minamahal. At tunay po na pina-check up po namin siya, mga minamahal. At nung dalhin po namin siya sa doktor, mga minamahal, bali tines po yung kanyang ihi, mga minamahal. At nung malaman po namin yung result, mga minamahal, sabi po ng doktor, mga minamahal, na mataas na daw po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal. At tunay po na niresetahan po siya ng gamot, mga minamahal, subalit andyan po yung pagtitiwala po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi po namin binili ang gamot na yan, mga minamahal, na talagang nanampalataya po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po yung magpapagaling, mga minamahal. At tunay po na sa mga sunod na araw, tunay na andyan po yung panghihina nga po ng kanyang katawan at dumating po yung time ng bali midweek service po natin, mga minamahal, na bagamat sa kalalagayan po na aming minamahal na anak na nanghihina po siya, na mataas po yung kanyang lagnat, mga minamahal, ay talagang dinalo pa rin po namin siya, mga minamahal. Hindi po kami nag-alinlangan na dumalo, mga minamahal, dahil talagang nananampalataya po ako na ang mahal na Panginoon po ang ating pong manggagamot, mga minamahal. At nung dumalo po kami, mga minamahal, andyan na bagamat talagang namimilipit po siya sa sakit ng tiyan, mga minamahal. Iyak po siya ng iyak, mga minamahal. At nung after po ng ating banal na gawain na pinalihans po namin yan, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na sa pangudalangin po ng ating minamahal na pastor, mga minamahal, tunay po na inobserbahan ko po yung aking minamahal na anak sa aming pong pag-uwi. Na hanggang sa kinabukasan, mga minamahal, ay tunay po na unti-unting pinagaling po siya ng ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, Na hallelujah. pag pinapakain na po namin siya, ay tunay po na natitik na rin po niya yan, mga minamahal, na tunay po na parang na talagang himala po yung nangyari, mga minamahal, dahil sa kinabukasan din po talagang bumalik din po yung kanyang kalakasan ng kanyang physical na pangangatawan. Kaya aking pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ako man din po, mga minamahal, ay may UTI din po, mga minamahal, dati, mga minamahal, dahil naranasan ko po yung pag-ihi ng halos minuminuto na talagang umiihi po ako na patak-patak lang po yung lumalabas, mga minamahal. At tunay po na dugo din po yung lumalabas, mga minamahal. Sabi po nila pagkadugo, mga minamahal, talagang grabe na po yung UTI, mga minamahal. Subalit andyan na, ang ginawa ko na lamang po, mga minamahal, dahil ayoko pong pumunta sa doktor para magpa-check up, mga minamahal, dahil andyan po na talagang naturuan na po tayo kung paano manampalataya, mga minamahal, at talagang
natural na rin po tayo talagang ang mahal na Panginoon lang talaga yung great physician po natin, mga minamahal. At tunay ang ginawa ko po, mga minamahal, ay pinagpatuloy ko na lang po yung aking pong pag-aayuno, mga minamahal. At tunay po na sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay tunay po na pinagaling din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay po na sa araw-araw po naming pamumuhay, patuloy siyang nagpo-provide po ng aming pangangailangan na tunay po na hindi po siya nagkukulang, mga minamahal. At pinapasalamatan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya rin po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory to God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kabutihan sa buhay ng ating beloved kapatid at maging sa buhay ng bawat isa. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Mian Arcelia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Moranti at atin pong pinaghahanda po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal ng kapatiran, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, nung wala pa po ako dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay grabe ang aking mga gawa ko po noon, mga hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga magulang ko po noon ay grabe po, namumura ko po sila at maaga rin din po akong nakatikim sa alak. 13 anyos ko lang po ay umiinom na po ako ng alak. Grabe po. Dahil nga po, mga minamahal, ang aking mga magulang ko ang aking mahal kong mother ay maaga pong namatay at ang aking ama ko po ay paraging wala po diyan, kaya lumaki na lamang po ako sa aking mahal ko pong lolo at lola. Sa mga pagdaan po ng mga taon at ayoko po na ituluyan sa mga gawaing mga hindi kaaya-aya. Ang aking mga magulang ko po noon, ayan po ay namumura ko po sila. At ang aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kayo mag-away. Yung po ay dumadating po sa punto na nasasaktan ko po ang aking mahal ko pong asawa. Alam niyo po, mga mahal, isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong na pag-share, isang araw po ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nabautismohan, nagkaroon po ako ng katahimikan at nagkaroon din po ako ng takot sa paggawa ng mga hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon dahil ako po ay isa sa mga kinahabagan niya po na mapabilang sa ministry po ito. Kung hindi po ako kinahabagan ng mahal na Panginoon, hindi ko po alam kung nasaan po ako ngayon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga himala po
hindi naman po ako karapat dapat na tumanggap ng mga himala. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, yung aking mahal ko pong asawa, nung siya po ay nanganak po, ay ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ngunit nung ako po ay nagpuri at nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking panalangin ko pong yun po ay binigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat Praise po the sa Lord. ating pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Hesus sa mga himala po na ipinakita niya po sa akin. At ay pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin at sa aming mga pangangailangan po namin na hindi po kami pinababayaan. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating brother Romela Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang ating Diyos, mga minamahal, ay tapat siya sa kanyang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy ang kanyang himala sa buhay ng ating beloved kapatid, maging sa bawat isa sa ating mga minamahal na patuloy ang biyaya at himala ng ating dakilang Diyos na ang sabi na ang Diyos daw ay noong unang panahon lamang siya naghihimala, ngunit hanggang sa ating henerasyon ay patuloy ang himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at tayo na po ay dadako sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez, at maghanda na po ang ating beloved mga awit. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat, mga ginigiliw ko mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya po'y dakilain, pasalamatan sa kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po, dati-rati po talaga pong kung saan po kami nagpupuntang mga kongregasyon, andyan po na isang araw po talagang walang sawang magbahagi po ang ating kapatiran na talaga pong andyan kung saan po kami tatagpo sa aming barangay. Subalit andyan po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po ay may sakit na diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay, nangihina na po. Wala na pong halos hindi na po siya kumakain. Andyan po na naalala po ng aking beloved tatay ang kapatirang ito. Nang andyan po pinasundo po ang ating beloved kapatid na ito. Andyan po sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po ang aking beloved nanay na nangihina. Pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Andyan din po nang kami po'y dumalo dito sa banal na gawain, ng araw po ng Wednesday, ang aking beloved nanay, nang natapos po ang banal na gawain, kami po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, kami po'y, ang aking beloved nanay, unti-unti po talagang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Andyan Lord. din Amen. po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po kung saan specialista, doktor din po ako nagpapagamot, subalit andyan po, walang kagalingan po ang aking karamdaman. Bagkos andyan po, balik-balik, paulit-ulit po ang aking karamdaman. Nang ako rin din po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo at humingi ng kanyang kahabagan. Andyan din po na unti-unti rin po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy lang po na pagdalo po sa ating banal na gawain ng 3 times a week. At andyan po talagang ako po'y nagsumamo sa Kanya. At andyan po talaga pong ako po'y patuloy na lubusang
pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa kalakasan, sa kalusugan, at ganun din po sa aking buong sambahayan, sa pag-iingat niya po, proteksyon na pinagkakaloob po sa amin, sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, sa pag-provide po ng aming pangangailangan. Andyan po, lahat yan po. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Prissy Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na talagang patuloy na kumikilos, patuloy ang himala ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay. Bawat isa sa ating mga minamahal talagang naandyan ang biyaya at himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang bawat isa sa atin tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman. Kaya sa ating buhay mga minamahal na kung ating naalala ang sinabi ni King David, mga minamahal na siya ay patuloy na aawit at magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa bawat isa sa atin na talagang patuloy na taglay natin ang biyaya at pagpapala, kalusugan, kalakasan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Patuloy lamang tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At yan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, O Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You, O Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana Ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out to love me. Sometimes it seems it's just nothing. And through my tears, I sometimes wonder how long has He wiped me Is the night time almost over? Will joy come in the morning sky? And in the night I sing a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, I hear you letting me. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I am there. Everywhere. Hallelujah. Nais ko sanang madama ang pagmamahal niya. Subalit sa tuwing hinihingan niya, pumusay nagkaharian, kalimutan. Minsan hindi ka magugulan, at sa aking pagluhan naalala. Kung kailan kaya mapapawi pa. Hallelujah. Ilang ng gabi lumilipas upang magdiwang sa liwanag na bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Ika'y narabang kailangan na. Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Glory, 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 loving God. Hallelujah. Naririnig ang nagulumabubog pinig. Sabihin ako nagkamatig sa'yo. Nasaan ka ba'y naririnig ako? Bakit mo ba ay inibig ko? At kailan ngayon lumalayo sa'yo? Samantalahin po natin ang mga kapatid. Habang kumikilos sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus sa ating kalagitnaan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Itaas
natin ating mga kamay. Let's worship the Lord. Hallelujah. At isang gabi aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Ito'y para bang kalahingan, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, dapat ka man naruluot ako. Bakit sumabugay? Thank you so much, oh God. Hallelujah. Thank you, Lord God. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang tutumabubukti. Bakit ako'y nakamanin sa'yo, nakakamay, nanunuwa. Bakit mo ba kita inibig ko? At kailan man iyong lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking parinig. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang sumabubog tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasa'y kamay naruroon ako. Bakit mo ba ika'y iniibig ko? At kailan man lumalayo sa'yo, lahat ay hayag sa aking paligid. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. At aking narinig ang iyong bawat dalangin.
Diyos mapagpala naming Ama, Banal Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kami po yung pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa buhay, taglay namin hanggang sa mga oras na ito, na yung kinakalinga, ginagabay at pinapatnubayan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa amin sa nagawa na aming panambahan o papaglingkuran ka namin, mahal na Panginoon, buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa, at sa tulong habag mo hanggang nawa sa iyong pagbabalik. Narito po kami, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa lahat ng bahagi, bawat yugto namin sinagawa, mahal na Panginoon. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mahal na Panginoon. Ang iyong banal na salita ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Kaya ikaw po magbigay ng karong katagas sa akin labi na aking sasabihin na maunawaan po namin lahat, mahal na Panginoon, kahalagaan ng kaligtasan, mahal na Panginoon, pinagsumakitan mo sa amin doon sa krus ng Kalbaryo. Pagpalaan mo po ang iyong banal na salita, aming mga beloved baguhan, mayroon po mga bisita, aming mga viewers, mahal na Panginoon, tumimunawa sa kanilang puso't isipan. Ang dakilang kabagan at pag-ibig mo ang iyong banal na salita na magdadala sa amin, mahal na Panginoon, sa kaligtasan at buhay na walang hanggan at pinangako mo, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon, sa nagdaang araw, sa maghapon, sa magdabaga, sa mga oras na ito. Kasalanan hindi mo pa tawad-daway po'y matanggap namin ang kapatawaran sa oras na ito, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayo, mga minamahal, sa mensahe po ng mahal na Panginoon, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada, their beloved children, their family, sa ating mga beloved pastor workers po, sa kanyang mga pamilya, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na Sister Bain, ating beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyong mga kapatid kong sa pananampalataya, sa mga bisita kung mayroon po, mga minamahal, sa ating mga webcast, mga minamahal sa Facebook live streaming, mga followers po natin, mga minamahal sa YouTube, mga minamahal, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Everybody, praise the Lord. Sumigaw mga minamahal at nagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon ng praise the Lord. Praise the Lord. Mahal natin ang mahal na Panginoon dahil mahal din natin ang kaligtasan na pinagsumakitan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, isang mananampalataya, mga minamahal, hayaan mong ilibing ko ang aking Ama. Ngunit sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hayaan mo ang mga patay ang maglibing sa kanilang mga patay. Bubulay-bulayin po natin ang bawat salita ng mahal na Panginoon. Isang anak namatay ang kanyang magulang, mga minamahal, araw ng panambahan, mga minamahal. Ang sabi niya, tulutan mo muna akong ilibing ang aking ama. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, hayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang mga patay. Kung wala ka pala, ikaw po, mga minamahal, hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon na itinuro po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, ikaw ay patay sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, ang pagsunod, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung mahal mo ang magulang mo, mga minamahal, mga kapatid mo, nang higit sa akin, hindi ka karapat-dapat sa akin. Mas mahal natin ang magulang natin kaysa negosyo natin, mga minamahal. O ating trabaho, mga minamahal. O ating pag-aaral na may pagkakataon ka, mga minamahal. Higit na mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ikaw ay nasasaktan, mga minamahal, natisod ka, sasabihin mo sa mahal na Panginoon, matisod man ako, masakit na pananalita, nang dahil mahal kita, mahal na Panginoon, tatanggapin ko ang lahat na ito. Yan ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Dadalo ako, mahal na Panginoon, may oras ako, dapat andito na ako. Hindi ko dapat pigatiin ang iyong banal na Espiritu.
sapagkat mahaba yung oras ko. Kailangan pa ba, mga minamahal, mag-umpisa ang gawain, mga minamahal, bago ka paparito, mga minamahal, o kaya late ka, mga minamahal. Samantalang mayroon kang oras na mahaba para makadalo ng maaga, mga minamahal. Ngunit sinasadya mo, mga minamahal, ikaw ay nabubuhay sa laman, hindi sa espiritu, mga minamahal. Napipigati natin ang mahal na Panginoon. Napakahalaga, mga minamahal, ang pagsunod, mga minamahal, sapagkat ito ating kaligtasan at buhay, mga minamahal. Kung sinusunod mo yung sarili, mga minamahal, sa mga hindi sumusunod, mga minamahal, wake up po tayo, mga minamahal. Mahalaga ang ating kaligtasan. Mahalaga ang pagbabalik ng mahal na Panginoon na makasama tayong lahat, mga minamahal. Paano kung dumadalo ka lang ng linggo sa sarili mo, mga minamahal, hindi ka nabubuhay sa espiritu, sa sarili mong laman ka nabubuhay dahil sinusunod mo ang iyong sarili. Ano man masakit, nagugutom ka man, wala kang pamasahe, mga minamahal, may lakas ka at may pagkakataon. Palukdan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. 3 bis kang dumalo, mga minamahal. Hindi po mahirap, mga minamahal. Kami po sa kapurin lang sa mahal na Panginoon, talaga po, mga minamahal, hindi namin tinitignan yung kahirapan namin, mga minamahal. Sana umutang kami ng pamasahe, pupunta ng banal na gawain, mga minamahal. Sa Bible study, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Dahil nga po, mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mas malaga ang nabubuhay sa espiritu o nabubuhay o kaya nabubuhay sa sarili natin, hindi nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. May lakas ka, mga minamahal. Mayroon kang sasakyan, mga minamahal. Pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Ibinigay niya ang lahat, maging ang iyong buhay na nasa hukay na, mga minamahal. Inahon ka niya, binuhay ka niya, mga minamahal. Ano ang may gaganti natin sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Pinagpala ka ng mahal na Panginoon sa lahat ng bagay, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Tayo hirap na hirap, walang tahanan, mga minamahal. Kung saan naghahanap ng pagkain, mga minamahal. Kung nung nakakilala tayo sa mahal na Panginoon, lahat na yan ay nilutas ng mahal na Panginoon. Walang nakapigil sa atin sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Noong nakilala natin sa gawain ito sa katotohanan, mga minamahal. Ang kanyang banal na espiritu ang ating kayamanan, mga minamahal. Hindi ng kayamanan ng bagay sa sanlibutan ito, sapagkat napatunayan natin ang kagalakan sa Espiritu Santo, mga minamahal, ay iba kaysa mga kagalakan sa mga material na bagay. Nabubuhay tayo sa kagalakan, sa kapayapaan, mga minamahal. Kaya kung ano man mangyari na marinig mo, ikatitiso, masakit, nasasaktan ka ng gusto, kausapin mo mga mahal na Panginoon. Gagawin ko ang lahat ng bagay na ito, mahal mo, sapagkat mahal kita. Masaktan man ako, maghirap man ako dahil mahal kita. Yung banal na espiritu ang nangungusap sa iyo, mga minamahal, hindi yung sarili mo, mga minamahal. Kung mabubuhay tayo sa ating sarili, mga minamahal, na gusto lang natin dumali kung gusto natin, hindi tayo nabubuhay sa espiritu. Kaya huwag tayong aasa, mga minamahal, ng kaligtasan, mga minamahal. Sinasabi ko ito, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, makatiyak sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Minsan lang mangyari ito, mga minamahal, hindi na magaganap. Dito po, mga minamahal, basahin po natin ang unang talata po, mga minamahal. Pamagatan po natin, mga minamahal. Pamagatan po natin, mga minamahal. If we sin willfully and fall away. Kung sinasadya natin ang pagkakasala at tayo'y lalayo. Pakibasa po, mga minamahal, dito sa unang Samuel 15:11, talon po sa 22. Praise the Lord. Aklat po ng unang Samuel, kabanata ay 15, talata ay 11, talon sa 22. Ito pong nakasulat. Ikinalulungkot ko na aking inilagay na hari si Saul, sapagkat siya'y tumalikod na hindi sumunod sa akin, at hindi tinupad ang aking mga utos. At si Samuel ay nagalit, at siya'y dumaing sa Panginoon buong gabi. Sa 22. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya sa pagsunod ng tinig ng Panginoon? Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa sa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Amen. Dito po malinaw.
Ipinaliwanag na, mga minamahal, tungkol kay Saul, mga minamahal, ang ating buhay pagka-Kristiyano, mga minamahal. Si Saul hindi sumunod, mga minamahal. Tayo pinasusunod ng ating beloved Honorable Pastor dahil mahal niya ang ating kaligtasan na 3 bisis po tayo dadalo, mga minamahal. Hindi po mahirap, mga minamahal, kung ikukumpara natin ang buhay natin ngayon nung panahon ng ating pinakamamahalaking mga buhay ng apostol, wala pa sa kalingkingan, mga minamahal. Yung hirap na dinanas ng mga apostol ng mananampalataya noon, tayo malaya, mga minamahal. Ito lang ang pinapagawa ng malapay. Maging tapat ka sa paglilingkod. Seek it first. Kailangan unahin mo muna, mga minamahal. Kaya nga si Haring Saul, mga minamahal, ang Diyos ay nagalit, mga minamahal, sapagkat hindi siya sumunod. Ang Diyos ay mapagnibuguin, mga minamahal. Sobra na napipigati natin ang ating pinakamamahal sa kunting sakripisyo, mga minamahal. Hindi naman buong araw, mga minamahal, ang hinihiling niya sa araw na ito. 1:00 hanggang 5:00 lang, mga minamahal. Yung overnight natin, mga minamahal, kailangan po natin gawin sapagkat sinabi ng banal na kasulatan na huwag na tayo mga tulog sapagkat ang panahon ay malapit na, mga minamahal. Ang panahon ay masama na, mapanganib na, mga minamahal. Pinagbabantay tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng ating kaligtasan. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, ang salita na mahal na Panginoon dapat sundin natin. Huwag na kayong mga tulog. Sana kung naunawaan natin ang mga bagay na ito, magsakripisyo tayo ng isang gabi lang, mga minamahal. Yan po yung nihiling na mahal na Panginoon sapagkat mahal niya ang bawat isa sa atin. Ayaw niyang may maiwan, mga minamahal. Ayaw niyang may mapahamak. Sapagkat maghihiganti nga po ang Diyos sa mga tao, sa kanyang mga anak na hindi susunod sa kanya, mga minamahal. At ang ating mahal na Panginoon napigati. Maliligtas ka ba, mga minamahal, na sinasabi mo, kapatid, maliwanag dito, mga minamahal. Mas maigi ang pagsunod. Kung ano yung sinasabi ng ating beloved mga magulang po natin, sundin po natin, mas maigi ang sumunod. Kaysa yung mga hain natin, yung mga handog natin, yung kinikita natin, yung kapatpandog natin, ayaw nating iwanan yung negosyo natin. Kung mayroon kang negosyo, mga minamahal, malaya kang pumaparito dapat. Sapagkat hindi may pagpapalit ang pag-ibig mo sa ating mahal na ang kaligtasan mo sa mga material na bagay, mga minamahal. Hindi ko sinasaktan, mga minamahal. Mahal namin kayo. Ibig ko mamulat na tayo, bawat isa sa atin, ang lahat na ito pinapangarap para sa ating lahat, mga minamahal. Kaya nga, si Haring Saul napahamak, mga minamahal. Dahil sa hindi niya pagsunod. Dahil sa akala niya nakakalugod, mga minamahal, yung iaahin niya, mga minamahal, na mga hayop na matataba. Yung haring dapat patayin niya, hindi niya ginawa, mga minamahal. At nalungkot ang mahal na Panginoon. At si Haring Saul, siya ay hari nilangisan ng mahal na Panginoon. Kung ikukumpara sa atin, si Haring Saul nilangisan ng mahal na Panginoon. Siya ay ginawang hari. At tayo po, mga minamahal, minahal tayo ng mahal na Panginoon. Iniibig niya tayo, mga minamahal, galing sa lusak ng kasalanan. Si Haring Saul, nagkamali lang, mga minamahal. Matuwid siya, yung nga lang siya nagkamali, hindi sumunod. Mga minamahal, napahamak siya, mga minamahal, pati yung kanyang anak. Napahamak at ang kanyang kariyan, mga minamahal, nawala sa kanya dahil sa hindi pagsunod. Mas maigi, mga minamahal, ang sumunod kaysa hain, mga minamahal. Hindi po natin piling sabihin, mga minamahal, sapagkat yung pagpapala na tanggap natin kayo mismo nagpapatotoo, mga minamahal, walang-wala na po, mga minamahal. Dahil yun sa panalangin, mga minamahal, dininig ka ng mahal na Panginoon sapagkat nasumpungan mo ang katotohanan, mga minamahal. At dito, mga minamahal, sa katotohanan ito, naganap ang nais mo, yung lisan ng puso mo, ibinigay ng mahal na Panginoon. Pinagpala ka ng lubusan, mga minamahal. Tignan mo yung pinanggalingan mo. Tayo, mga dukha, ay pinili ng mahal na Panginoon galing sa lusak ng kasalanan, mga minamahal, sa kahirapan mo, tayo inangat ng mahal na Panginoon. Ipagpapalit mo ba ang pag-ibig ng Diyos sa iyo, ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon na sinasabi niya 3 bisis, anak. 3 bisis. Hindi naman po mahirap, mga minamahal. Iwanan yung negosyo natin. Gumawa tayo ng kapaamaraan. Palukdan natin ang mahal na Panginoon. Palukdan natin ang pinagsumakitan ng mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Hindi biro, mga minamahal.
Nagkakagulo na ang buong mundo, kaso walang Diyos. Nalilita sa kanya sa atin mga minamahal. Tawagan mo ang ating pinakamamahal, matuwid ka lang, sumunod ka, may takot ka mga minamahal. Isang tawag mo lang, andiyan kagad ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Andiyan kagad ang kagalingan mga minamahal karamdaman. Andiyan kagad mga minamahal, ang katugunan ng lahat ng iyong panalangin dahil nalulugod ang mahal na Panginoon sa iyo. Si Haring David mga minamahal, nagkasala mga minamahal, kaso hindi niya na inuulit-ulit mga minamahal. Ngunit sa atin, napipigatinan natin ang sobra ang mahal na Panginoon. Paulit-ulit na pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal, sapagkat mahal ng ating beloved Honorable Pastor na minamahal natin magagawang ating kaligtasan. Ngunit paulit-ulit na sinasaktan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Linggo mga minamahal, dadalo ka lang kung nais mo. Napipigati ang mahal na Panginoon. Hindi po tayo aasa mga minamahal. Ang hinahanap ng tunay ng ating pinakamamahal na Panginoon, nung wala tayo, naghihirap tayo mga minamahal na nilalakad natin, nakikiusap tayo sa mga sasakyan, mga minamahal, karating lang tayo dito mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, yun po yung hinahanap ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang katotohanan po, wag po nating iwanan ang unang pag-ibig natin. Pag iniwanan po natin, naalisin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang kandileryo sa kanyang kinalalagyan, papawiin ng mahal na Panginoon ang pangalan natin sa aklat ng buhay, mga minamahal. Kung sinasadya na po natin lubha na sasaktan ng mahal, pag if we sin willfully and fall away, yung sinasadya natin yung pagkakasala, yung paglayo natin sa pagsunod sa kalooban na mahal na Panginoon. Dumadalo ka nga, kaso lumayo ka na, mga minamahal, sa kalooban niya. Mga minamahal, si Haring David, mga minamahal, nagkasala po, sumabigat ang kanyang pagkakasala, mga minamahal, hindi niya na inulit, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, lumayo sa kanyang banal na espiritu. Haring David, si Haring David na yan, mga minamahal, lumayo. Ang banal na espiritu, ang ginagawa niya, tumatangis siya araw-gabi. Ang sabi niya sa kanyang kama, mga minamahal, siya po'y lumalangoy sa kanyang luha, pudpud na yung kanyang tuhod dahil nagkasala siya, mga minamahal. Andun pa rin ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating pa rin ang kahabagan. Hindi niya na inulit mo tayo pa ulit-ulit, mga minamahal, sa ating mga kapatid nagpapabaya, mga minamahal. Meron tayong espiritu na mahal na Panginoon. Si Haring Saul may espiritu ng mahal na Panginoon. Si Haring David may espiritu ng mahal na Panginoon. Tayo pong lahat, mga minamahal, nung sinabi ng banal na kasulatan, ibubuhos mo ang ating espiritu sa lahat ng laman. Tayo na po yung tumanggap doon sa kanyang mga lingkod na sa atin ang mahal na Panginoon. Anong may dadahilan natin? Katulong natin ang mahal na Panginoon. Kaya may lakas, may kapangyarihan po tayo na labanan natin yung ating sarili, mga minamahal. May kapangyarihan po tayo, mga minamahal, labanan yung ating sarili. Ang kaaway po natin, ang pita ng laman na ito, mga minamahal. But kung hindi ka na sumusunod, mga minamahal, gusto mo dumalo ka na ang dumalo, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Ano po ang katitisuran, mga minamahal, masakit na pangangaral, mahal, mga minamahal. Dan dahil sa pag-ibig na mahal na Panginoon sa pag-ibig niya na pinakita sa iyo, dahil gusto mong palukdan, mahalin mo ang mahal na Panginoon, wala, mga minamahal. Nasasaktan ka, mga minamahal. Oo, nasasaktan tayo pag uwi natin ng bahay, iyak natin sa mahal na Panginoon, hindi ko magagawa, mahal na Panginoon, lumayo sa iyo. Saktan man ako, mga mahal na Panginoon. Sige, mahal na Panginoon, patuloy akong maglilingkod ng dahil sa iyo, dahil sa pag-ibig mo sa akin. Mahal kita, mahal na Panginoon. Nais kong makapiling kita, kaya hindi ko titignan yung katitisuran. Masakit man oo, lahat na natitisod ako, nagbibigay katitisuran sa akin, at ikaw ang titignan ko, mahal na Panginoon. Sapagkat ikaw ang magtatapos ng aking panahon. Kung ganun po yung katwiran natin, mga minamahal, katulad ni Haring David, mga minamahal, natanggap niya pa yung kapatawaran. Mga minamahal ni Haring David, hindi niya na po inulit. Basahin po natin, mga minamahal, dito po sa awit po, mga minamahal, 51 po si 12 po, mga minamahal. Aklat po ng awit, Kabanata 51, talata po ay 11 hanggang 12.
Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang iyong Santong Espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako ng kusang Espiritu. Amen. Yung palang banal na Espiritu, yung kagalakan ang siyang magliligtas sa ating mga minamahal. Kasi kung nasusunod mo na yung sarili mo nga minamahal, wala ka ng kagalakan, totoo po yan mga minamahal. Kung nasasaktan ka, mga minamahal, natitisod ka, mga minamahal, ay lumalayo ka, mga minamahal, wala na po yung Espiritu ng Diyos ay sigurado po yan mga minamahal. Dahil yung banal na Espiritu, kung magpapakumbaba ka, katulad ni Haring David, umiyak ng umiyak mga minamahal. Ibinalik ng mahal ang banal na Espiritu Santo sa kanya, mga minamahal. Naroon po, mga minamahal, bumalik yung kagalakan, kalakasan. Kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, surely, sabi niya, the goodness of the Lord and mercy shall follow all the days of my life. And I will dwell in the Lord, in the house of the Lord forever. Yun po yung pangako niya sa mahal na Panginoon. At alam niya lang, sa kanya lang ang kaligtasan, ang kagalakan, ang kapayapaan, nagmumula sa banal na Espiritu Santo. Kaya ang kanyang ginagawa, mga minamahal, siya po'y laging sumasamba, mga minamahal. Ang sabi nga, I will dwell in the house of the Lord forever. Mga minamahal. Kaya nga po, mayroon tayo mga minamahal na nakalagay dito, mga minamahal, na kinalulugdan na mahal na dapat nating sundin. Sapagkat mismo ang Diyos, mga minamahal, nagbigay ng halimbawa ng kanyang nilakad upang ating lakarin. Nagbigay ng halimbawa ang mga apostol, mga minamahal. Wala pong pagkakaiba. Si Haring David, mga minamahal, si Haring Saul, mga minamahal, may espiritu na mahal na Panginoon. Yung mga apostol, may espiritu na mahal na Panginoon. Wala pong pagkakaiba sa atin. Mayroon tayong espiritu na mahal na Panginoon. Kayo po ang nagpapatutuo, yung mga patutuo nyo, mga minamahal. Yung kayo dumadalangin, dinidinig kayo ng mahal na Panginoon. Kung nasa panganib kayo, hallelujah. Andyan ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Yung ating mga mahal sa buhay, dahil sa panalangin mo, mga minamahal, pinag-iingatan na sa iba yung dagat, dahil mayroon kang espiritu ng mahal na Panginoon, nalulugod sa iyo ang mahal na Panginoon. Kaya nga po, huwag natin pigatiin ang Espiritu Santo, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ng mahal na Panginoon, pakibasa po, hindi niya po inaalis sa atin hanggat hindi po siya nagbabalik. Mapakinggan mo ang mensaheng ito, mga minamahal. Manumbalik ka na sapagkat ang Diyos na naghihintay sa iyo, mahal niya ang kaligtasan mo. Kung ka may hindi sumusunod sa mga naipangaral nito, sumunod ka na habang hindi pa nagbabalik ka, mahal na Panginoon, sa awit. Basahin po natin. 89:33 po, mga minamahal. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 89, talatay 33. Ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi ko lubos na aalisin sa Kanya, ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Tingnan niyo po, napakaliwanag mga minamahal. Lagi tayong inuunawa ng mahal na Panginoon, bagamat lagi po natin siyang nasasaktan. Sabi niya, hindi rin niyo tayo matiis, mga minamahal. Kasi tayo po yung tinawag at tinirang ng mahal na Panginoon. May pagkakataon pa, mga minamahal, hindi pa huli, mga minamahal. Pag dumating na ang mahal na Panginoon, pinagmatigas mo ang iyong puso, mga minamahal. Yun po yung nakakalungkot, mga minamahal. Magaganap po at magaganap, mga minamahal. Ang katakot-takot, kapigat yung mangyayari sa mga Kristiyano, mga minamahal, hindi po tatalima, mga minamahal. Alam natin, ang mapapahamak na tao, mga Kristiyano, ayaw pakinggan ang salita ng mahal na Panginoon. Naghihintay sa atin, mga minamahal. Ang walang hanggang kaparusahan. Hanapin natin ang kamatayan, tatakas ang kamatayan sa atin. Warn, diet not, hindi mamamatay ang uod sa atin. Fire never quench, hindi mamamatay, mga minamahal, ang apoy. You are willing and lamenting. Ang sabi ng tayo po iiyak, mananaghoy tayo, mga minamahal, forever. You will find it, but this seek away from us. Yung mga nahulog sa kamay ng mahal na Panginoon, hanapin ang kamatayan. Wala nang kamatayan, mga minamahal, doon sa dagat-dagatang apoy, kung saan ang uod at ang
apoy hindi mamamatay sa kanila, mga minamahal. Walang hanggang pagtangis, walang hanggang panaghoy, mga minamahal. Ayaw ng Diyos na isaman sa atin, mga minamahal. Ni lahat ng tao, nais niya lahat ng tayo mga ligtas, mga minamahal. Sapagkat hindi po biro maghihiganti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sino man taong wala Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kung mayroon po tayong Espiritu na mahal na Panginoon, ang Espiritu ng Diyos na sa atin na magbibigay buhay sa katawang may kamatayan, mga minamahal. Hindi tayo mamamatay, mga minamahal, hanggat ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan. Pakibasa po dito po sa Roma, mga minamahal. 8:9, talon sa 13 po, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Roma, kabanata ay 8, talata po ay 9, 10, 11, talon sa 13. Ito po ang nakasulat. Datapwat kayo wala sa laman kundi nasa Espiritu. Kung gayo'y tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. At kung si Kristo ay nasa sa inyo, ang katawan ay patay dahil sa kasalanan. Datapwat ang Espiritu ay buhay dahil sa katwiran. Ngunit kung ang Espiritu niyaong bumuhay na mag-uli kay Jesus ay tumira sa inyo, ang bumuhay na mag-uli kay Kristo Jesus sa mga patay ay magbibigay buhay naman sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu na tumitira sa inyo. 13. Sapagkat kung mga bubuhay kayo ng ayon sa laman, ay mga mamatay kayo. Datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. Amen. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan. Kung susundin po natin ang sarili natin, mga minamahal, tayo po'y walang Espiritu na mahal na Panginoon. At tayo nabubuhay sa sarili nating katwiran, hindi katwiran ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang tao po na may Espiritu ng mahal na Panginoon, hindi na po nasusunod yung sarili niya, mga minamahal. Kundi yung kapangyarihan, ang Espiritu na puspos ng kabagan, barahid sa pagkasagana sa kagandalang punong-puno ng pag-ibig at kapangyarihan, yung po yung mag-uudyok sa atin. Alam kong naranasan po natin lahat yan, mga minamahal. But kung sarili po natin maliwanag po, mga mamatay tayo sa ating mga kasalanan. Hindi po mabigat, mga minamahal, ang pinapagawa ng ating minamahal na magulang, ang ating mahal na Panginoon na tinuturo po sa ating mga minamahal. Pag-ibig, mga minamahal. Pag nanaan sa atin ang pag-ibig, mga minamahal, nagbunga tayo ng siyam na Espiritu Santo. Wala na tayo sa loob ng kautusan, ng kamatayan, mga minamahal, ng kasalanan. Simple lang po, mga minamahal. Sundin lang po natin, 3 beses po tayo dumalo, mga minamahal. Mag-aalay po tayo ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sundin natin ang Kanyang kalooban, magtapat tayo sa pagbibigay, mga minamahal. Mag-aalay ng kunting sakripisyo, yun lang po, mga minamahal. Dumalo ng 3 beses, mga minamahal. Magpuri po tayo, mag-alay tayo ng papuri sapagkat diyan po nalulugod. Talaga po, ang beloved honorable pastor natin, siniyasat niya lahat yan, mga minamahal. Kasi sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang mga mananampalataya daw, mga minamahal, ay masigit ang gagawin sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinaliksik po ng ating mahal na pastor at naganap po ang salita ng mahal na Panginoon na masigit na dakila ang kapangyarihan ng Diyos na nakikita natin, mga minamahal, sa ministeryong ito na ginamit po ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Mga panalangin na sa impyerno na panalangin, kinukuha pa ng mahal na Panginoon, inaon sa impyerno, mga minamahal. Ganun po ang respeto ng ating mahal na Panginoon sa ating beloved honorable pastor, mga minamahal. Mga kahimala nangyari po, mga minamahal, kung nangangaran may 2 anghel, sapagkat nalulugod po siya. Lahat talaga ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa kaliligtas natin, tinuro sa ating lahat. Higit sa lahat, mag-ibigan po tayo, mga minamahal. Yan po yun, magpapasakdal po sa atin na magkakaroon po tayo ng katwiran at kapayapaan na walang hanggan kung gagawin po natin, mga minamahal. Laitin tayo, mga minamahal, kung sino man lalait sa ating kapitbahay natin, kung sino man, mga minamahal, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon sapagkat nagiging kabahagi ka sa pag-uusig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayo, mga puti, panalangin po natin, mga minamahal.
yung ating mga nagbibigay ng katitusuran sa ating mga minamahal. Kung yung salita ng mga Panginoon, tanggapin natin ng buo sapagkat yun po yung buhay natin, yun po yung kaligtasan natin. Last verse na po, mga minamahal. Dito po sa Episo 4:30, ating mga instrumentalist po, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Efeso, kabanata ay 4 talatay 30, at huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos. Amen. Yan po mga minamahal. Manahan sa ating Espiritu, mga minamahal, ang mahalapan hanggang sa Kanyang pagbabalik, mga minamahal. Praise the Lord po. Tumayo po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. People say that I'm amazing, strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside his armor, the warrior is a child. Unafraid, because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see the enemy that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside his armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside his armor, the warrior is a child. Sa ating buhay dumarating, minsan tayo nalulula. Tayo po ay nalulupay-pay. Minsan tayo nag-aalingawan, sapagkat tayo rin po ay nagkukulang, mga minamahal. Ang Diyos hindi nagkukulang. Tayo ang laging may pagkukulang, mga minamahal. Dumarating sa atin ang paghihina, ang panlalamig, sapagkat hindi natin sinusunod
ang utos ng ating dakilang Diyos, ang utos ng mga mangangaral, ng mga ngasiwa sa atin, mga minamahal. Sinasabi sa atin lagi tayong magpuri, manalangin, mag-ayun. Hindi natin binibigyan ng pansin sapagkat yung ating attention nakatuon sa ibang bagay, mga minamahal. Malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Kristo. Nakakatakot, mga minamahal, na tayo maiwanan. Rapture of the church, mga minamahal, napakahirap maiwan. Mabuti sana kung pupugutan kagad tayo ng ulo, hindi po. Pahihirapan muna tayo. Yung ating mga mahal sa buhay, gagamitin yan kapag katuso ang kaaway. Ipipilit, by force, pipirsahin tayo tanggapin ang tatak ng kaaway. Kaya tayo magpanalaginan, mga minamahal. Ariin natin kalugihan, makamtan man natin ang kayamanan ng buong sanlibutan, mapahamak naman ang ating kaluluwa. Mga minamahal. They don't know Then I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Hallelujah, hallelujah. Amin pong mga minamahal, beloved viewers. Ating pong mga minamahal na mga bisita, napakahalaga ng kaligtasan. Hallelujah. Ang kaligtasan ang pinaka-importante sa lahat, mga minamahal. At tanging si Kristo lamang ang makapagbibigay sa atin ng kaligtasan. May 4 na reglamento ng kaligtasan upang tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makapasok sa kaharian ng langit. Unang-una po ay ang pananampalataya na sinasabi ng Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa Kanya'y nagsisihanap. Manampalataya po tayo, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Jesus, ang Diyos nagkatawang tao. Siya'y nabayubay sa krus ng Kalbaryo, ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw at ako, tayo, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hindi po natin maikakatwiran sa harapan ng ating dakilang Diyos. Mahal na Panginoon, hindi naman ako pumapatay, hindi naman ako nagnanakaw, hindi naman ako nag-aagrabyado ng aking kapwa, hindi ako nagsisinungaling. Mismong banal na kasulatan ang nagsasabi sa aklat ng Roma, Kabanata 3, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahit sinasabi ng aklat ng unang Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Sa Diyos po tayo mag-confess, mga minamahal. Hindi
hindi po sa tao, sapagkat ang tayo walang kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Tanging ang ating pinakamamahal na Jesus po lamang, mga minamahal. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Paiso Kristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po lamang po ay ang pagtupad sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Sinasabi na aklat ng Gawa, Kabanata 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang ikaapat po ay ang ating dakilang Diyos po ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita po kanina, mga minamahal, habang nag-aawitan ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir sa kalagitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yung iba, hallelujah, nagsasalita ng iba't ibang wika. Yung iba, nanginginig na parang kinuryente ng ilang libong voltahe. At ang iba, mga minamahal, nagsasalita ng iba't ibang wika, mga minamahal. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay inyo pong mararanasan kung tayo po ay maglilingkod patuloy sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po sa maiksing panalangin na akin pong sasambitin. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, malapay noon, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, umihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari at Tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Narito po ang mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan, malapay Jesus. Patawarin mo po sila. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa salita, at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangangailangan. Hallelujah. O dakilang mapala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldis Radalmena. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po na ay pagkukulang, malapay Jesus. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Sa mga oras di po namin nababantay ang mga sarili. Patawarin mo po kami ugat sa linisin na yung banal na dumumag sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldis Radalmena. Patuloy pong pagkaluban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambayan, malapay Jesus. Patuloy mo silang pagpalain, hallelujah, samahan sa kanilang mga desisyon at sa kanilang mga ginagawa. Hallelujah. At abutin mo po ng iyong mga pagpalang kamay ang bawat pangangailangan ng bawat isa sa amin, malapay Jesus. Hallelujah. Kagalingan sa karamdaman, trabaho, negosyo. Hallelujah. Kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, kalutasan ng mga problema, o malapay Jesus. Hallelujah. Iligtas kanilang mga negosyo sa pagkabankrupt, malapay Jesus. Pagpalain mo pang bawat sa amin sa pangalan ni Jesus. Aming tinatanggap lahat ng mga hallelujah, katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Ang pangalan ni Jesus. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte ng may karamdaman. Hallelujah, dalawang kamay itaas kung meron po tayong mga problema sa pinansyal, meron po tayong mga minamahal sa buhay, loved ones na nating ilapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Sama-sama po nating palayasin yan sa pangalan ng Jesus. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Weldis Radalmena, sa makapangyarang pangalan ng pinakamamahal na Paiso Kristo, lahat ng mga demonyo na karamdaman, ubusin po, lagnat, trangkaso, cast out, pag-aalinlangan, hallelujah, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble, hallelujah, gallbladder, alopecia,
Alopecia, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. At bago tayo maminuldaran ko sa ating pong regular announcement, ako rin po maminulbati na pinabataas na pong puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Hallelujah. Palapakan natin minsan ang pang ating mahal Panginoon. Dobling paggalang pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Robert Estrada Almeda, the inner prophet of our loving God, at lagi po natin inaalala mo ang turong ng isang aral at pong minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeda, at sa mga beloved children, sa ating pong minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal elders, ating pong nakasama, sa inyo man po, datihan man, isang mapalang hapon sa ating lahat, at syempre sa mga bisita, kung mayroon man, at sa ating mga Facebook and YouTube viewers na nakikisa sa atin o maaaring makapanood man ng live na ito, ay isang pagbati na magandang araw sa inyo o hapon man. Amen? At bago tayo dumakumamila sa ating pong announcement, ay dito muna tayo sa pagkuha ng ating pong special offering, mga minamahal. Ating pong update, mga minamahal, from October 15 up to October 29, mga minamahal, tayo po ay nakalikom ng 2,656 pesos. At nung last Wednesday, November 1, nakalikom po tayo ng 587 pesos. At nung overnight po, mga minamahal, Friday, November 3, nakalikom po lamang tayo ng 270 pesos. Ang kabuuan, mga minamahal, hindi po tayo kumuha ng Holy Supper sapagkat ang ating kinuha yung ating monthly blood offering. Kaya ang total po, mga minamahal, ng nasa cash on hand po natin under the care of beloved Sister Jennifer Ferrer po, mga minamahal, ay nasa 3,513 pesos po, mga minamahal. Inuulit ko po, mga minamahal, nasa 3,513 pesos pa lamang po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ito po ay ating pong pagkaisaan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ay wag natin ito sanang baliwalain po yung ating pagkakataon na tayo makapagkaloob, lalo na tayo ay may kakayahan, mga minamahal, sapagkat ito po, mga minamahal, ay para po sa pagpapalit po, mga minamahal, ng toilet bowl po, mga minamahal, sa both po na si parikuran, mga minamahal, dito po sa ating pong beloved brothers po, mga minamahal, and sa beloved sisters po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sapagkat ating pong ipinag-pray po, mga minamahal, ating pong ini-aim na yung ating pong magamit at maipalit na toilet bowl, mga minamahal, ay yung deflush na po, mga minamahal. Amen. At siyempre, ito po, mga minamahal, ay nagkakahalaga, mga minamahal, kung atin yan na magkakanvas tayo, nasa 2,000 to 3,000 po yan, mga minamahal. Depende sa klase po, mga minamahal. Pero commonly, nandyan lang sa range po na ganyan. Ang isa pa lang, mga minamahal. At gaya ng sabi ng ating beloved elders nung mga nakaraang announcement po, mga minamahal, na kung i-check natin yung toilet bowl na target nating palitan, mga minamahal, 4 dyan sa beloved brothers, 4 rin sa beloved sisters po, mga minamahal, ibig sabihin 8. Kaya kung i-budget natin ng isa, sabihin natin nasa ranging ng 2,500, mga ganyan, mga minamahal, ay talagang higit pa sa 10K po ito, mga minamahal, yung ating pong bubunuin. At ang ating nalikom pa lamang cash on hands, mga minamahal, nasa 3,513. Huwag po tayo, mga minamahal, manghinawa po, mga minamahal, sapagkat ito nga po, mga minamahal, ay tandaan natin, tayo lang din ang makikinabang. Tayo lang din dito sa dako ng San Carlos po, mga minamahal, ating mga minamahal kapatiran, ang unang-unang makikinabang po, mga minamahal, lalo na kapag tayo may mga gawain po, mga minamahal, tulad ng ganito. Siyempre, hindi naman po pwede, mga minamahal, na dyan tayo, mga minamahal, sa bukid-bukid po, mga minamahal,
ay lalo na magdudumi mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo ay tinuturuan ng mga minamahal ng kaayusan mga minamahal, kaya gusto din natin ang ating prayer po mga minamahal ay magkaisa po lahat ng mga Kristiyano mga minamahal, magtulungan tayo na siyempre po mga minamahal ay ma-improve din po natin, mapalitan yung mga dapat palitan sapagkat siyempre matagal na rin po yan mga minamahal. Amen? Palapakan po natin muna ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tandaan natin mga minamahal, yung ating pagkaloob mga minamahal, ito ay sa mahal na Panginoon at ang mahal na Panginoon siyang magbabalik nito ng million times, trillion times, higit pa sa ating Panginoon mga minamahal, not only doon sa financial na aspekto mga minamahal, kundi ang Diyos mga minamahal kayang mag-ingat sa atin, materially mga minamahal, o higit sa lahat yung pong ating sa kalusugan mga minamahal, sapagkat tandaan natin, maraming nagpapatuto dito, ano ang kwenta mga minamahal ng marami tayong ari-arian at malaking kita. Kung tayo naman ay sakitin mga minamahal, ay wala rin kwenta mga minamahal. Mapupunta lang yung ating kinikita sa pagpapospital mga minamahal, pagbili ng mga para sa ating pangkalusugan po mga minamahal. Higit sa lahat, spiritually mga minamahal, magkaroon tayo lagi ng kapayapaan ng pananampalataya, pag-ibig sa mahal na Panginoon. Yan ang mga maring ibalik ng malapay ng higit pa doon sa ating ipagkakaloob. Kaya wag po nating tignan yung ating ipagkakaloob mga minamahal, bagkus ay tingnan natin yung Diyos na kayang magpala sa atin. Kaya sa oras na ito mga minamahal, ihanda po nating muli mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob mga minamahal. At ito po ipanalangin ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez po mga minamahal, ating pong itaas yung ating ipagkakaloob nang ito'y masaganang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lord, palakpakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoong Sus po, mga minamahal, ang siyang magbabalik sa inyo ng million times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan po, mga minamahal. At God bless po muli. At tayo po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po ang balagawain ng mahal na Panginoon. Dinaraos po dito sa Marlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po, mga minamahal. Tulad nga kanina mga minamahal, every Wednesday ang ating pong midweek service at nag-start po tayo una ng hapon. Matatapos na po tayo ng alas 5 nitong hapon mga minamahal. At ang ating pong overnight prayer ay tuwing Friday. Itong darating na Biyernes ay tayo po ay pumarito muli, makiisang mag-overnight prayer, magpuri sa mahal na Panginoon, mag-start ng alas 9 ng gabi, matatapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At itong darating na linggo mga minamahal, every Sunday ang general service ng ating mahal na Panginoon dito sa dakong ito, mag-start ng alas 9 ng umaga at matatapos na ng alas 3 ng
hapon. At sabi ng ating mga pastor, napakahalaga lagi ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, kung paano tayong kumakain 3 beses sa isang araw para hindi manghina physically. Sana huwag kalimutan, lalo na spiritual, ito ang pagkain ng ating kaluluwa. Tayo ay dumalo 3 times a week sa banal gawain ng Panginoon. Amen. At huwag natin kalimutan ang maghayo. Yes po, mga minamahal, dahil napakahalaga mga minamahal, ito yung application, mga minamahal, na bawat pagkatapos ng balgawan ng Panginoon, may apply natin sa labas, yung ating natutuhan, i-share natin po sa ating mga katrabaho, sa ating mga mahal sa buhay, hindi pa natin nakasama sa Panginoon ng Panginoon, sa ating mga kakilala, kaibigan, marami pong mga social media platforms ang maaaring gamitin, kung hindi natin sila ma-reach out po mga minamahal, tulad ng Facebook Messenger mga minamahal, ihayo natin ang ibang kaligtasan upang sila rin po mga minamahal magkaroon ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman, kung mayroon man at higit sa lahat magkaroon sila ng kaligtasan, buhay na walang sa piling ng Panginoon. Huwag natin kalimutan ang mag-follow up sa ating mga kapatiran, mga minor, bisitahan natin sila mga minamahal sa kanilang mga tahanan, yung mga bihirang-bihira ng dumalo sa gawain Panginoon. Alam natin na nananatili na lang sa kanilang tahanan, huwag natin ipagkait yung time na sila po mga minamahal ay ma-remind tungkol sa sila po ay hinahanap ng Panginoon. Mahalaga na sila ay makapanumbalik sa Panginoon, magsama-sama tayong pagpalain ng ating Diyos na buhay, ang ating pinakamawala Panginoon Jesus. Kaya muli, maghayo at mag-follow up mga minamahal. Sa ating pag-uwi, idaan nyo yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po mga minamahal sa ating mga beloved sister information. Ihulog nyo po mga minamahal para sa patuloy na pagsuporta mga minamahal, tuloy-tuloy pong ma-ere po mga minamahal ang balgawan ng Panginoon through TV program mga minamahal. Ihulog po muli yung 5 piso, 10 piso, idaan dyan sa maliit na box po mga minamahal sa inyong likuran sa ating pong beloved sister information mga minamahal sa ating pong pag-uwi. Amen. At mayroon pong lihas mga minamahal, bago kayo lumapit dito mga minamahal, huwag na huwag kalimutan ang manalangin na sa inyong kinupuan upang nariyan lagi ang kahabagan ng Panginoon. At lumapit na lamang po kayo dito mga minamahal para magpalens after ng ating pong closing prayer. Amen. At kung wala na po mga minamahal, okay po. Amen. Kung wala na po tayong nakalimutan mga minamahal, tayo po tumayong lahat mga minamahal. Magkaisa po tayong magpasalamat, magpuri sa Panginoon sa pamagitan ng ating pong closing prayer sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa hapong ito. Amen. Narito po ating beloved elder brother Romy Benitez para sa ating pong closing prayer.